Hey! Hai butterfly, hai butterfly. Hey! Do so. EMD crew. Mau ko pa mo ito na kanulungan mo ako. Oh mga kabaib, sa shoutout din ako ang Kalunasan Raiders o Katugasan Raiders o ang sniper na kay Sigaber-Sigar o Grile, mga riders sa kuhan sa may Exlabra State. Ako i-shoutout ko sila. Okay, go!
So shout out dahil sa Barikupa Shopping Emporium. Thank you so much sa manindot og high quality products. O shout out ni Gold Pride TV, Open Felices, Ruina M or Rookie Channel and many more. So shout out sa Mix Pharmacy. No kay amo usan ni sa among nagamit nga usa ka lugar nga amo pwedeng videoan og vlogan. Thank you so much. Bye.